So ayan, nakabili na po kami ng cellphone namin. So ang gagawin po namin ngayon ay ipaprank po namin siya. Ano? Wow! So ayan. So ibabalot namin siya na wala yung cellphone sa mga. Diba? Game na ba tayo sa kapag-prank na? Ano? Ang ganda ng camera. Two hours later. Okay. Ini Imo. Atau siya Nag-vlog? Nag-vlog ito kay Wala. Ayan ha. Wow. Ma-open yung cellphone kasi kung ano. Sana din. Realme. Realme to. Realme to. Realme to. Realme to. Realme. Wow. Diba? Ay, wari yan. Masarap daw. Wari pa sudah. Kabe mo. Ano? Lo. Apon. Ano pag-apon? Cellphone. Ayan! Pasalamat naman dyan! Salamat, Shopee! Pasalamat naman! Ayan. Thank you. Thank you po sa baklang waray. Ayan! Cellphone. Diba? Charan! Tingnan mo sa nutiro. So ano, picture na para makiti ate. Tapos, ate. Dito na po tayo mag-uumpisa mag-prank. Ako. Pag mabasa, Country kami. Salamat! Birthday. Happy birthday kami! Hindi. Kailangan din naman Yeah. Okay, Ano di pindes O, pagkasalamat na ito. Itong regalo na to ay para kay Ricapi kasi gagamitin niya sa pag-school. Ako Ricapi. ni kulo. tapos 7 days replacement hapon din. Yung charge ko wala ko ng bakasyon niya. Uy, gabi pa, Tapos ka na po po. Isang na maliwag. Kung naglalawa. Pagbabiyakan. Pinakuha ko siya ng gunting para mabilis mabuksan. 1 year yung ipag-ibig. Malipo nga ito. Malipo lang. Skip lang ito. Wala ko pa ito kabe. May na dito kami ito. Ma-open. Wait lang, sabi niya ba? Kaya ini tatago. Kaya kung Hindi na may hindi plan ka mo. mo iniyari sa Bali ko sa mga ipanoy. Ay, diya. Diba, Realme C11. At to 3. C11 for Ricapi. Thank you, ka. So, buksan mo na. Ano ito kabe? Pag-lipat ba ito naman? Nakatawa kasi nakamali. Sa oras na ito, sinisinyasan ko na si Baklang Christy na mag-umpisa na mag-acting. Ayaw pagsugara. Yes. Iniya tempered. Mas baka kay tempered. Ano ito yan? Tempered. Tapos ito din inihiya. Wala man. Ito din pa mas. Ate. Ito din pa mati inihiya din dito. Di ba ito? Buti bago. Sakto pa ako.
Kung Ano sulod? Dito tayo sa Ano lalo. rin sulod? Ano yung wari ka? Paras ka mo Wala yung sa akin. Hindi rin. Wala masulod dahil. Strain mo para di ka malipat. Kaya audition man ito natong gingpungan, di ba? Pares nga niyo. Di pala kasi Dia. Galayan kasi yung Sir, baya ito niya. Dito tayo sa Ano yung gingpungan. Wala sulod. Nabayaan ko ikaw ka nagpipila ko dito ka nagbibidyo ka Ref. Ang babae ito dapat ang babae ito yung ataas na nag-assemble ito niya. Ng cellphone. Stop. Ano na-scam ka man Realme? Ano ang kuha ng UR niya bangin na may contact number dito. Ano na-scam ka man Ano UR? Ayaw ano na yung UR niya. Balik kami. Ano UR niya? Nakasal kasi. Send kasi ha. Ada kan Rocky ang turban. Kuha na ang UR bang may makontak dito kay yala to ang bayo ko ang nagtinuandayan. Nag-inasimbol ito yung pinaghatag yan warang kayo mo. Kung di ka counter. Ka-counter ko ano yung resibo. Send di ka, di man niya pwede ikuan. Anong kailangan kong gawin? Kung okay ko yung item ko, waray. Ano ang ang contact niya para kung Dahil na SIM card. Te, ano mo SIM na tibutang natin? Dili kay uri kasi inihiya, di ba ang ginhatag niya kay dungan man inihiya. Asya nang ginpuan ta. Amo ito mapil, amo pin mo email sa Phone. Amo Pwede yung ka mga kasi- cellphone nila chops. MLT. Wala ko nami. Kinakasal kasi. Ano Hindi hindi ako na nag-online. Di ba nga wala isuot ng babae? Involve na ito ni... Amo ni school sa Selfie daw yung kita, tino ba yun eh? But it's a prank. Sino ang camera niya dahil? Yung cellphone niya. Kay tita! Ay, papa! Pinasabi niya. 11 Ma-open. 11,000? Ano? Lahat na? Adoy, variety fingerprint daw pala. Kalma, puliwa. Ayan, may pan-search ka na, may pan-online. Thank you po sa baklang maray. Ayan na prank po namin. Na prank. Yan ang nagawa sa... Ayan. Kaya yan, ito. 30. Kaya po binigay ito kasi gagamitin sa pag-school niya. Awal ito pinagpapin. Tapos pa rin ang army, ito pagkapag na yung messenger. Papa, may isa. Ano nagara? Wala itong cover key kay inihiya. Kailangan mo mag-sign, kailangan mo magawa tayo Sa na. inihiya. Damagin mo kita. Madali magasgas. Email. Ala picture ano kitang bago mas. Gusto kong kuya ka. Balik picture ano ko kita. Ano mga san? Di ba? Ano naawa? Ito, hidawarin kami sa hindi. Ayan, nakasubscribe ka na diga. Subscribe sa mga bagong set. Yung ka pa, sige na mo. Pakain ka. Thank you Dito so ka kanina. much. Pwede na ito makakonect sila. Solo. Oo. Pwede makaspat. Solo yung dulo. Sorry, it's DJ.